Welcome back to my channel. It's me again, Sally. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ko kino-curl yung hair ko using this automatic INSTAWAVE automatic curler. Without further ado, let's start! Kunin ko lang. Kuha tayo ng extensions. Buksan na natin siya. So, ito siya, guys. Ayan. And then, press nyo lang to. Ito yung on button. Ay, matagal. So, pag nakita nyo na umilaw na siya, ibig sabihin nun, gumagana na siya. Yung red light. Ito yung ano niya. Yung ikutan. Suklayin mo muna yung hair mo. Bago ka Okay guys, suklayin mo yung buhok mo para walang tangles. Pag nag-blue na siya guys, ibig sabihin yan, ready na yung curler. Itali nyo lang ng half yung hair nyo guys. Kung kumaba yung hair nyo, tayo na siya. So for example, eto, ganito lang kaliit yung kailangan na buhok. Tapos, so ito siya guys. Dahan-dahan lang guys kasi medyo mainit siya. So, dahan-dahan mo siyang i-pull. Ayan na siya. Ayan siya guys. Ayan. Ganyan siya guys. Ito tayo guys sa kabila. Tapos na yung kabila. Ito na siya. Tapos, ngayon, gagawin mo naman. Tatanggalin mo na yung half. Sobrang kapal kasi ng buhok ko guys, kaya bear with me. Diba? Ayan. Yung tapos na, hayaan mo lang siya dyan. Tapos eto na. Medyo matagal. Ayan guys, ito na siya guys. Dito na tayo sa last. Ayan, dito na tayo sa last part. Medyo makapagpas talaga ito. Makapansin nyo guys. Ayan, makapal po yung hair. Do the same thing all to your hair. One eternity later. So, ayan guys, ito yung kung paano ako mag-curl using this INSTAWAVE automatic curler. So, try nyo na guys. Ayan, sana nagustuhan nyo yung video ko. Sana abangan nyo pa yung mga susunod na videos na gagawin ko. And kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko guys, please subscribe, like,
and comment down below. So see you guys to my next video.